Okay, good morning sa inyong lahat. Welcome again sa ating channel, Sir Lopez Vlog. Sa araw na ito ay isa na namang pagtalakay ang ating gagawin dito sa subject na Criminal Justice System, CLJ1 ang kanyang course code. Subject ito ng mga first year na naka-enroll sa kursong Criminology. Okay, so ang gagawin natin ngayong araw ay ipagpapatuloy natin yung ating naunang talakayan dito sa LS234. Okay. Meron na kasi tayong naunang talakayan sa subject na ito under LS234. Kung hindi nyo pa ito napapanood, ay tingnan nyo na lamang sa ating description box yung link ng video na yan para continuous yung ginagawa ninyong pag-aaral sa subject na ito. Okay, so LS234, nasa description box yung ating link para sa naunang video in relation sa topic na ating tatalakayin ngayong umaga. Okay, so let's start our discussion in the subject CLJ1 or Criminal Justice System. But before we start, I would like to request everyone to press 5 para makita natin kung sino yung ating mga audience sa oras na ito. Okay, so press 5 tayo. Okay, so salamat at let's start our discussion in this subject. Last meeting, tinalakay natin yung definition ng criminal justice system. For purposes of our review, pasaldahan muli natin ito. Okay, so kapag sinabi natin criminal justice system, comprises all the means used to enforce those standards of conduct. Sinabi natin noon na yung standards of conduct na ating pinag-uusapan is referring to law. Okay? Sa Tagalog, ito ay tinatawating batas. Yan. Comprises of all the means because the criminal justice system is composed of different components. Meron tayong limang components. Okay? Meron tayong law enforcement, prosecution, court, correction, at community. This comprises the criminal justice system in the Philippines. Anong purpose? Bakit tayo mayroong criminal justice system? This is to protect individuals. Okay? Secondly, is to maintain general order or general well-being in the community. Yeah. So that is the meaning of the criminal justice system. Meron tayong 5 stages, okay, sa criminal justice system natin: arresting, charging, adjudicating, sentencing, and correcting or corrections. Ito yung 5 proseso ng criminal justice system natin sa Pilipinas. Ito naman yung 5 pillars, okay? Ang tawag na natin ngayon, ito ay tinatawag ng components. Kasi the components of the system is now represented by a circle. Pillars kasi ang tawag natin noon kasi it is represented by a column o kaya haligi. Okay? So, pillars. Pero since binago na ito, naging circle na yung symbol ng ating criminal justice system, we call it now as a component. But the same. Okay? Meron ding law enforcement, prosecution, court, corrections, and community. Sila yung mga namamahala sa criminal justice system natin sa Pilipinas. Hindi lang isang agency ito ng gobyerno. Ito ay kabuuan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na namamahala sa criminal justice system natin sa Pilipinas. Kaya kung mabagal ang criminal justice system natin sa Pilipinas, huwag nating isisi sa law enforcement o sa mga police. Okay? Kasi hindi lang naman sila ang nangangasiwa sa criminal justice system natin. Eh. Nandyan din yung prosecution. Okay? Nandyan din yung court. Baka nasa court naman ang problema o nasa prosecution. O nasa community rin yung problema. Okay? Kasi ayaw makikooperate. Yun siguro ang dahilan. Kaya mabagal ang justice system natin. Hindi nabibigyan ng justisya yung mga biktima ng krimen. O kaya nasa law enforcement. Okay?
mayroon silang kinikilingan o kaya ay sa issue ng corruption o kaya sa prosecution. Okay? Tapos na nga yung investigation, nandiyan na yung may ebidensya, yung prosecutor ayaw pa rin niyang isampa yung kaso sa korte. Yan, isa pang dahilan yan. O kaya masyado siyang maraming hinahawakang kaso kaya na kapatong-patong hindi na niya ito mabibigyan ng ganong halaga o kaya importansya. Okay? Maaring dyan din ang factor. Or nasa court. Okay? Nasa court mismo. Dinidelay. Teknik kasi yan ng mga litigants. Lalo na yung mga defense na kung minsan nais nilang padelay ng padelay. Pinapabagal nila yung sistema. So maraming factors. So we consider kung bakit yung criminal justice system natin sa Pilipinas kung minsan ay medyo mabagal kumpara sa justice system ng ibang bansa. Okay? Ang basis ng criminal justice system natin sa Pilipinas, sinabi natin noon last meeting, is on the criminal law. Yan. So, ang batas na kung saan ay pwedeng gumalaw ang sistema ng ating justice system ay kung itong batas na ito ay may violation sa criminal law. Okay? Batas na may kinalaman sa criminal law. Kasi marami tayong klase ng batas. Okay? Isa lamang ang criminal law sa iba't ibang klase ng ating batas. At criminal law lamang ang pwedeng magpaikot sa sistema ng justice system sa Pilipinas. Okay? Ibig sabihin, gagalaw lamang ang prosecution, court, correction, community components kung may violations of criminal law. Only violations of criminal law are being considered in process in the criminal justice system. Malalaman nyo later on when you go in the higher kung ano nga ba itong criminal law. Okay? Dinipay na natin ito last meeting. Where no violation of criminal laws or where no commission of the crime, in general, criminal justice as a process will not operate. Kaya nga crime is the center of our criminal justice system kasi siya ang nagpapaikot sa sistema. Siya ang nagpapagalaw sa sistema. Kung walang krimen, then wala ring movement yung justice system natin. So, mainam yan. Okay? Mahirap naman kasi kapag maraming krimen ang nangyayari sa ating bansa. Okay, dito yung definition ng criminal law. Criminal law is a public law which defines crimes, threats of their nature, and provides punishment. Ang specific characteristic ng criminal law na ito, papansin ninyo yung salitang punishment. Kasi maraming batas dito na wala namang punishment. Okay? Ang batas na nagbibigay ng parusa, tinatawag nating criminal law. Okay, halimbawa, ano ba yung batas na nagbibigay parusa? Pagpatay, di ba? So, sakop yan ng criminal law. Ano pa? Pagnanakaw. Ayan. Panggagahasa o rape. Yan. Examples of violations of criminal law. Eh, batas naman na walang parusa. Okay? Sabi ng batas, kapag natin mo na yung age na 18, pwede ka nang magrehistro para bumoto. Eh, kung hindi ka nagrehistro, hindi ka bumoto, may parusa ba? Wala. Okay? Pero may batas na nagsasabi na kailangan mong bumoto at magparehistro. Yan. That is an example of other laws na hindi sakop ng criminal law. Dito tayo tumigil last meeting, two basic principles of criminal law in the administration of the criminal justice system in the Philippines. Ano ba yung principle na sinusunod natin sa Pilipinas pagdating sa pag-violate ng criminal law natin in relation to criminal justice system natin? First is the presumption of innocence. Yan. Ito yung kasing principle, ito yung guide natin sa pagpapatupad ng batas dito sa Pilipinas. Okay? Kapag may violation of criminal law, dapat
pre-presume natin na yung taong gumawa nito ay innocent. Yun dapat ang nasa konsepto natin. Hindi natin agad-agad i-judge yung tao na porket nakagawa siya ng krimen, criminal na, no. Hanggat wala pang desisyon ang korte na siya ay guilty sa krimen kanyang ginawa, nasa presumption pa rin na siya ay taong inosente sa mga akusasyon laban sa kanya. Okay, that is also the reason why hindi dapat tawagin criminal yung mga taong gumawa ng krimen kung wala pang sentensya yung korte. Okay? Because of this presumption of innocent. Anong ibig sabihin nito? Okay? This means that those who are accused of crimes are considered innocent until proven guilty. Okay, the accused is entitled to all the rights of the citizen until the accused's guilt has been determined by the court. Okay? Yung mga karapatan, your civil rights of the accused ay nananatili sa kanya. Pwede pa rin siyang bumoto. Okay? Pwede pa rin siyang yung mga civil rights na binibigay ng batas sa kanya. Okay? Na hindi ito pwedeng bawiin sa kanya unless na siya ay declared guilty by the court. Okay? So kapag sinabing korte guilty ka sa kasong ginawa mo, your right for freedom will already going to be restrained. Yan. Karapatan mong maging malaya, karapatan kasi lahat natin yan eh. Okay, guaranteed by the Constitution. Pero kung tayo gumawa ng kasalanan at guilty tayo ayon sa batas, then binabawi ng gobyerno yung karapatan natin na ito. Okay? So the accused is no longer entitled to specific right when there is already a judgment of the court. Okay? Ang pinakamahalagang malaman natin dahil sa presumption of innocent na ito. Okay? Yung prosecutor, ito yung abogado ng gobyerno, nagre-rely siya sa lakas ng kanyang ebidensya, okay, para makonvict yung isang tao. Kasi kung mahina yung ebidensya ng prosecutor, there will be a possibility or it is surely the accused will going to be acquitted. Okay? So halimbawa, ganito. Hindi napatunayan ng prosecutor o hindi napatunayan yung kampo ng mga nagdidemanda na si Pedro nga ang may gawa ng krimen. Ngayon, hindi rin napatunayan ni Pedro na siya ay inosente. Okay. So ano ngayon ang magiging desisyon ng korte? Okay. Una, ulitin natin. Hindi napatunayan na guilty si Pedro. Ngayon, si Pedro, hindi rin niya napatunayan na inosente siya. Ano na ngayon ang magiging decision ng korte? Makukonvict ba siya dahil hindi niya napatunayang innocent? Or mapapawalang sala kasi hindi napatunayan ng prosecutor na guilty siya? Okay? Ang sagot natin dito is the accused will going to be set free. Mapapalaya siya. Bakit? Kasi the presumption of innocent. Kung hindi napatunayan ng prosecutor ang kasalanan ng akusado, then mananatili siyang inosente. Kaya, on the part of the accused, kung mahina yung ebidensya ng prosecutor, ay huwag ka nang magpresenta ng ebidensya mo para sabihing inosente ka. Bayaan mo na. Kasi, hindi niya kayang patunayan ang pagiging guilty ng isang akusado, then magiging pabor sa iyo dahil sa principle of the presumption of innocent. Yan, innocente. Okay. So that is the reason why we need to know this principle. The prosecutor must rely to the strength of his evidence to convict the accused rather than the weakness of the defense of the accused to prove his innocence. Yan ang labanan sa korte. Okay?
depende sa lakas ng ebidensya ng abogado ng prosecutor. O kasi yung mga prosecutor, abogado ang mga to, abogado ng gobyerno ito. Nire-represent nila yung people of the Philippines versus the accused. Yeah. So, bahala na yung mga police, yung mga prosecutor na patunayan sa korte na ang taong inaakusan nila ay nagkasala. Kung mahina ang kanilang ebidensya, madi-dismiss ang kaso. Okay, that is the principle of innocence. Second principle is the burden of proof. Okay? The burden of proof. The burden of proof, anong ibig sabihin ng burden of proof? In criminal cases, the government must prove beyond reasonable doubt that the suspect committed the crime. Okay? Kapag sinabi nating burden of proof, ito yung obligasyon ng bawat isa na patunayan ang isang fact in issue sa korte. Okay? Sabi ng prosecutor, ikaw, Pedro, ang may gawa ng krimen. Sabi naman ni Pedro, hindi ako ang may gawa ng krimen. Ngayon, sino sa kanila ang may burden of proof? Sino sa kanila ang magbibigay ng ebidensya para patunayan ang point ng bawat isa? Yun, ang burden of proof na sinasabi natin. Okay? You have to prove your innocence or yung prosecutor have to prove their accusation. Okay? Sabi ng prosecutor, sabi mo hindi ka guilty, sabi mo innocent ka. Sige, patunayan mo ang pagiging innocent mo. Patunayan mo ang pagiging mabuti mong tao. Yun ba ang sinasabi nating proseso? The answer is no. Kung sino yung nagdidimanda, kung sino yung nag-aakusa, siya dapat ang magbigay ng ebidensya. Yun ang ibig sabihin ng burden of proof. Okay? Marami kasi ang nalilito dito sa burden of proof. Eh. Okay? Sabi niya, puti. Sabi mo, itim. Sino ang magpapatunay niya? Sino ang may obligasyon para patunayan ang kanilang claim? Okay? So, yun ang tinatawag burden of proof. Sino ang magbibigay ng ebidensya para pasinungalingan ang isang issue sa korte. Okay? Ang sabi dito, in criminal cases, the government must have the burden of proof. May obligasyon ang gobyerno na siya ang magbigay ng ebidensya para patunayan ang pagiging criminal or pagiging guilty ng isang akusado. It is the burden of proof is on the part of the government. Kung hindi niya ito nagawa, then the accused will going to be set free. That is the general rule. Okay? That is the general rule. Kasi may exemption to the rule. May exemption to the rule. Magkakaroon naman ng burden of proof yung akusado kung ang issue ay self-defense. Ayan. So, self-defense. Ikaw na sinasabing self-defense ngayon ang magbibigay ng ebidensya para patunayan na ikaw ay inosente. Okay? The general rule, sabi natin kanina, kapag gumawa ka ng krimen, the government or the prosecutor will going to provide innocence to prove, the government will going to provide evidence to prove your guilt. That is the general rule. Pero exemption, kung yung akusado sinasabi niyang self-defense, ngayon, ang burden of proof na bibigay na sa akusado. Ikaw na mismong akusado ang magpatunay ngayon na inosente ka base sa claim mong self-defense. Yan ang exemption to the rule. Nagkakaroon lamang ng burden of proof on the part of the accused kung kliniklaim niya ang self-defense to escape from criminal liability. Okay, so that is all about the burden of proof. Ngayon, balik tayo dito sa topic natin. Ang burden of proof not a burden of proof. Ang proof required to convict the accused is a
proof beyond reasonable doubt. Okay? Proof beyond reasonable doubt. Don't proof beyond reasonable doubt in order that the suspect will going to be convicted. Okay, ito yung pinaka mataas na klase ng ebidensya. Okay, ito ang pinaka mataas na requirement ng batas when it comes to evidence. Kasi mayroon tayo, din tayong tinatawag na preponderance of evidence, mayroon din tayong tinatawag na substantial evidence. Okay? Meron din tayong tinatawag na proof beyond reasonable doubt. So, kung titimbangin mo ang tatlong nabanggit na klase ng ebidensya, yung proof beyond reasonable doubt ang pinaka mataas ang ini-expect ng korte para i-convict yung akusado. Okay? Proof beyond reasonable doubt. Ito yung pinaka mataas na klase ng ebidensya para makonvict yung akusado. Hindi mo lang papatunayan na marami akong ebidensya laban sa iyo. Okay? Ikaw, lima ebidensya mo. Ako, 20 yung ebidensya ko. Kaya makukulong ka, okay, mabubulok ka sa kulungan kasi mas marami akong ebidensya. Wrong. Hindi yan. Hindi dami ng ebidensya ang usapan when it comes to criminal law. Ang usapan dito is proof beyond reasonable doubt. Okay? Kahit iisa yung ebidensya mo, pero mabigat naman. Okay? Mabigat naman na klase ng ebidensya yan at sapat na yan para patunayang guilty yung akusado, then makukonvict talaga yung akusado. Kahit ang depensa, marami siyang ebidensya to contradict your evidence. Okay? Isang ebidensya mo, ang daming ebidensya ng kalaban, hindi bilangan ito ng ebidensya. Okay? Ang tinitimbang dito yung bigat o yung substance ng ebidensya. Yan ang ibig sabihin ng proof beyond reasonable doubt. Kailangan patunayan ng prosecutor na walang alindangan yung accused ay siyang may gawa ng krimen. Okay? Moral certainty is only required or that the degree of proof which produces conviction in an unprejudiced mind. Impossible talaga kasi na exact proof beyond reasonable doubt yung mangyayari sa korte. Imposible yan. Kasi yung judge by that time na nangyari yung krimen, wala naman siya sa crime scene. Eh. Para 100% na alam niya na siya ang may gawa ng krimen. Okay? Moral certainty lang. Moral certainty on the part of the judge is enough to convict the accused based on the evidence of the prosecutor on the reason or for the reason that it is already attained the principle of proof beyond reasonable doubt. Okay? Kaya hindi rin nakakapagtaka ko minsan na may mga nakukonvict na inosente. Okay? May nakukonvict na inosente dahil kung minsan ay mahina yung pagdepensa ng abogado ng kabila. Okay? Hindi dahil sila ay guilty bagkos yung abogado ay talagang mahina para protektahan ang interes ng akusado. Okay? At kung minsan din yung korte ay dahil tao lamang ito, kung minsan ay nagkapagbibigay din ng maling hatol. Okay? Kasi yung hatol ng ng judge ay nagbabase lamang sa mga ebidensyang pinipresenta sa korte. Okay? So kung siya ay naniniwala morally, spiritually, base sa ebidensyang sinabmit sa kanya na yung taong ang nagkasalang ito, yung taong inakusan ay siyang nagkasala, then he will going to adjudge the guilt of the suspect or the accused. Okay? Forgive me for the word suspect kasi kapag nasa korte na yung kaso, hindi na natin tinatawag na suspect yung tao. Accused na ang tawag natin sa kanya. Okay? Criminal in relation to criminal justice system.
marami tayong kasing klase ng kriminal eh. Marami tayong klase ng kriminal. Marami tayong katawagan kasi sa kriminal eh. In relation to criminal justice system, the criminal is the main character of the criminal justice system. Criminal may be defined in three different views. Okay, tatlo klase ng criminal when it comes to a person who committed a crime. Mayroon tayong tatlong views yan. Una, yung criminological point of view or criminological sense. Paano ba nila dinefine ang criminal? Say, kapag sinabi natin criminal, under the criminological point of view, a person may be considered as a criminal from the time he or she committed the crime, regardless whether or not he has been reported to the police for investigation. So mas sensitive itong definition ng criminology when it comes to criminal. Criminology world, sa tingin ng mga criminologists, kung yung tao ay gumawa ng krimen, criminal na siya. Okay? Naiimbestigan pa ba, kahit hindi pa ito umabot sa level ng investigation. Okay? Criminal na automatic ayon sa criminological point of view. Okay? Pero pagdating naman sa legal sense sa batas, a person may be considered as a criminal only upon undergoing the judicial process and upon determination by the court that he or she is guilty beyond reasonable doubt. In other words, legally speaking, pwede lamang nating tawaging criminal ang isang tao kung may sentensya na yung korte na siya nga ay guilty. Okay? Criminal na yan kapag guilty, sabi ng korte. Pero kung wala pang desisyon ng korte, okay, hindi pa yan criminal. That is the definition under the legal point of view or under the law. Okay? Kaya kung tinatanong sa inyo, what is the definition of criminal? Okay? Huwag agad-agad sasagot. In what sense are you talking for? Criminological sense or legal sense? Okay? Kasi magkaiba sila ng definition. Kapag criminological sense, criminal na kapag nakagawa ng krimen yung tao. Sa legal sense, criminal kapag may decision na ang korte. So ibig sabihin, kahit gumawa ka pa ng 100 na krimen, hindi ka pa rin makukonsider criminal hanggat walang decision ang korte. That is the legal point of view. Number three is according to our criminal justice system. Okay? Paano nga ba dinipine ng criminal justice system ang criminal? Okay? It is defined as one who has been or who has undergone the processes and went through all the pillars of the criminal justice system. So kailangan subject ka ng investigation bago ka matawag na criminal under the definition of criminal justice system. Okay? So yun ang tatlong klase ng criminal, depende sa point of view. Under the point of view of the criminologist, kapag gumawa ng krimen yung tao, criminal na siya kahit hindi pa siya iniimbestigahan. Dito sa criminal justice system, criminal lamang siya kung subject for investigation na. Kung hindi pa siya subject of investigation, kahit nakagawa siya ng krimen, inosente pa rin siya. That is the criminal justice system. Pero sa legal point of view, sa batas, criminal lamang ang isang tao kapag nasentensyahan ng korte. So these are the three views or three definition of the word criminal. Okay? Criminological, legal sense, and the criminal justice system sense. The different nomenclatures given to person who is being process under the criminal justice system. Okay, ito yung iba't ibang katawagan natin sa mga taong subject for criminal justice system. Una, sabi nila, suspect. At the police stage during investigation, he is referred to as suspect. Ayan. So, kapag nabasa nyo yung salitang suspect, ibig sabihin, yung kaso nasa kamay pa ng PNP.
undergoing investigation pa lang. Okay? Suspect. Pero bago yung suspect, okay, kung hindi ka pa subject for investigation, ang tawag natin sa tao ay person of interest. Ayan. Person of interest. Yung mga inimbitahan sa kwan, sa iniimbitahan sa police station, okay, yung mga tinuturo ng mga witnesses, kung hindi ka pa under investigation kasi nangangalap pa sila ng more information, okay, ang tawag natin sa kanila ay person of interest. Okay? Kapag na-single out ka na, among the different persons of interest, ikaw na yung sentro ng investigation, then papasok na yung salitang suspect. Okay? Sa police lineup, okay, yung mga nakatayo sa police lineup, lima sila. I-invite mo yung victim. Okay, turo mo sa kanila kung sinong may gawa. Okay? So, yung lima na yon ay person of interest. Once na itinuro na ng witness kung sino ang may gawa sa krimen, yon nagiging suspect na. Yan. So, mula sa person of interest, mag-shift na yan sa pagiging isang suspect. Why? Because he's already single out, okay? And the focus of investigation is already in this person. Kaya suspect na siya. Then, at the prosecutor's office, during the determination of probable cause or during preliminary investigation, he is referred to as the respondent. Yan. Kapag tinawag na respondent yung isang tao, ibig sabihin yung kaso niya ay nasa office of the prosecutor na. Okay? Hindi na suspect ang tawag natin kung yung kaso ay naisampa na sa office of the prosecutor. Sir, bakit hindi ba sa korte? Bakit sa office of the prosecutor sinampa ng police yung kaso? Yes, yan kasi ang proseso ng criminal justice system natin. Yung police ay walang authority to file the case in court directly, except okay, as a general rule, may exemption to the rule. Tatalakayin natin pagdating nyo sa fourth year. Okay? So yon nga ang general rule. Yung police hindi siya pwedeng magsampa ng kaso sa korte directly. Dadaan muna ito sa office of the prosecutor. Sir, anong purpose? That is to conduct preliminary investigation. So ibig sabihin, ang magkakonduct ng preliminary investigation ay prosecutor, hindi police. Okay? Board exam reviewee, take note. Okay? Preliminary investigation is conducted by the prosecutor, not the police. Ang kinakandak ng police, initial investigation. Okay, do not use the word preliminary investigation kasi may legal meaning ang salitang preliminary investigation. Okay? Ang tawag natin sa person, subject for criminal justice system when it is already in the prosecutor's office is respondent. Then, yung prosecutor siyang magsasampa ng kaso sa korte. Okay? Once na naisampa na yung kaso sa korte, tinatawag na siyang accused. Ayan. Okay? So, wag niyong pagbabalik-baliktarin yung term na ginagamit. Kapag nabasa mo, accused, ibig sabihin, yung kaso nasa korte na. Ayan. Kaya tinawag na natin siyang accused. Okay? Once the court has determined that the accused is guilty beyond reasonable doubt, as charged and the judgment has been rendered, he is referred to as convict. Yan. So, daming pangalan. Ano? Kasla, pamalaroy, pagay, bunubon, bagas, inapoy, kilaban, itip, mga dumalanagan na. Okay? Mas tamal na ito. Person of interest, suspect, respondent, accused, convict, yan. It is only upon undergoing all the processes when the person has served the sentence when he really be considered as criminal. Okay? Kapag sineserve na niya yung kanyang sentensya doon sa office of the
corrections or the correctional system, nasa bilangguan na siya to serve his sentence. Criminal na ang term natin sa kanila. Pero hindi naman nila tinatawag na criminal yung mga nakabilanggo. Ang tawag nila sa mga nakabilanggo ay person deprived of liberty, ang bagong pangalan. No? Dati kasi prisoner. Okay? Prisoner ang tawag natin. Ngayon, dahil sa salitang prisoner ay medyo negative sa pandinig ng mga tao, okay, pinalitan nila yung term na prisoner or inmates. Ang pinalit nila ngayon ay person deprived of liberty. Mas mainam na pakinggan, okay? Person deprived of liberty, ibig sabihin criminal yan, okay? Sa batas, sa legal point of view, criminal yan, ibig sabihin person deprived of liberty, okay? So hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Pagpapatuloy muli natin sa mga susunod na pagkakataon, okay? Huwag sana tayong magsawang tumuklas ng mas maraming kalaman. This is for purposes of passing the board examination. So graduation is very easy. Attend ka lang sa klase mo. Attendance ka lang, quiz ka lang, exam ka lang. Graduate ka. Pero ang problema, can you pass the board exam? That is the reason why we are conducting this online discussions para kahit papano ay makatulong sa bawat isa para ipasa ang darating na criminology licensure exam. Okay, so sa ating mga participants, press 10 to be recognized. Okay, press 10 tayo para malaman natin kung sino yung ating mga audience sa oras na ito. Press 10. Okay? Dagdag pogi points din sa ating mga estudyante. Okay, pogi points. Last 10. Yasan ba 10 ka agad? Okay, kapag hindi ka nakapag-plus 10, okay, dakasin. Okay, so hanggang sa muli, maraming salamat. See you again next meeting.